Guys, good morning! It's Chilby. Today's video ay magliligo na naman tayo ng ating aso, si Diway. Diway! Alele, tata! Psst! Diway! Tago na siya. Alam niyang liliguan ko siya. Diway! Maro-maro ka, hindi ka maligo, ha? Alam mo maligo ka? Pagkatapos ni Diway, ako naman maligo. Wow, naman ang lulunggod. Wala naman niligo-ligo, wala naman inaalagaan. Wala naman napansin. Wow, na ang lulong. Wow, na ang Dubai. Magyapon, uy. Hindi pa nila agan. Hindi man nila mong ipalaag. Yan. Yan, klaro na si Duway. Say hi. Say hi. Hello! Hello, viewers! Ligo ako! Sabay niyo ako! Sabayan niyo ako! Pagka nakalupans doon. Ops! Ay, sa kirik eh. Ay, sa kirik-kirik ha? Sabon niya, Tender Care. Ang shampoo naman ni siya kay ano mamumot. Buhay mamumot ang buhay mamumot. Kay bawo na kayo. Bawo na kayo ka dong. Bawo na Dubai. Bawa na kayo. Bawa ang Dubai. Buso na ito na yung imong sabon. Grabe ka mo ito sa MTN. Talikod. Anak sa napalan siya. Na. Ito kay mong kuan. Iilong, ano nagka-green-green namang food ni. Sa salog, inang ginakot-kot mo sa lupa. Nagkot-kot ni mo
imong salog dong. Nagka-green man ang imong tiil. Nagka-green ang tiil ni Liway. Yang naumi lang. Ang lawong sa bulan. Liog. Iyan, kay magkapara maka. Kung pa iyan, oh. Kung kayo siya, guys. Ilang ka semana, walang ligo. Busy mang amo niya. Busy amo ni mo dong. Wala naman yan yung isa ka amo dong. Wala naman kami uli diri. Naon sa maning, anong gahi man yun? Dikit lagi eh. Sakit? Sakit? Wala nang kuntingon niya. Lukot-lukot yung mga balhibo. Ano naman na, naglukot-lukot na yung balhibo. Tugnaw na ka? Tugnaw na ang luway. At dalion na nibig eh. Tugnaw na ang luway. Di ang dalunggan. Kayong ko kayo dalunggan. Ikaw lagi kayo dalunggan. Tugnaw na ka? Ano kayo hangin na pa kayo dito mo? Tugnaw luway. Kau may pagtalungan eh. Wala may tigligo ni mo, yung mama. Mama Dina, nawala man si Mama Dina ni mo. Ay! Ops! Wala pa ka na human, mag-shampoo pa ka. Kisi-kisi ka. Nanimot lang sabon mo ito. Magpasag sabon. Ay, gitugnaw na ito. Gitugnaw na gitugnaw. Ikaw may tubig din sa kawas mo eh. Katul-katul kaani dito. Magwala na akong tubig sa ito. Sulo. Lamong dudong, what na duwe? What na duwe?
Giganding na ka? Good. Giganding na ka daw. Wala kayo ligo-ligo na. Ha? Nagalasan ni mag-shampoo naman ka. Tugnaw na among dugi. Wala naman, may palit o dog. Shampoo pang dog. Palitan ng shampoo na pang dog. Sumang tayo, nakaupaw siya. Pag kanina na naman shampoo. Last na nila dito. Last na nila dito, naunakain ka? Ha? Parang mamumutpod ka. Tapad-tapad na makatulog. Baho, magtapad ka. Baho, manluway. Dili ka tapad. Dan ligo. Goodbye. Thanks for watching.